under niya. Ayan, Mitsubishi Strada L2 4x4. Ayan ang check engine, kulay dilaw. So iniscan natin sa ating power tools. Ayan, so ito yung nakikita sa ating scanner. AGR system U1102 U1101. Ayan, yan ang AGR, yung pinaka trouble niya ay ano, AGR. So na-try natin i-delete kanina, pero ayun, pagpa-under ulit nandyan pa rin siya. Ayan, so stay tuned. Ayan, update tayo sa Strada 2010 4D56. So tinanggal natin yung injector. Injector. Kasi check natin sa ating calibrator. Injector 1, 2, 3. Bumukod eh. Pwede na. Wala na kamo. So may bago ng EGR valve assembly. So papalitan natin at i-cleaning natin yung ano, suction valve control. May washer. Isa na. So bagong top overhaul na ito, bro. Ano, nanginginig yung under, gumiginhawa yung under niya. May nag-ayos na dati dito, bagong top overhaul na ito ng ibang mekaniko, kaya dinala rito sa atin kasi nag-trouble, gumiginhawa yung under, hindi matino yung under niya. Kalau kita play. Ya kulugan bro. So binunot muna na yung mga apat na injector kasi sasalang natin sa ating machine, sa ating nozzle tester, para makita natin kung may backlight o tama ba yung pang. So isasalang natin sa ating nozzle calibrator. Ayan, so wala na yung injector na apat. So ngayon stay tuned lang mga kaibi. 5 minutes later. So nandito naman tayo sa ano, fast forward number 1 injector. Yun, magandang buga. So tingnan natin yung pressure. So katatapos lang yan na dismantle, nalinisan. Ayan o, pagdating ng 20 ay lumalagitik na siya. Ayan, bumubuga. Ayan. So dito naman tayo sa mga parts na ito ay malinis na. Ayan. At tapos na yung injector natin. Nalinisan na natin yung apat na injector. So ready to install na. Ayan, so pinakabit na ni Kaibing Maki yung injector dyan. Ayan, so malinis na ang ating mga parts. Ayan, so ito ay sira talaga ito. So kaya pinapalitan namin to ng bago. Kasi ito yung dahilan na gumiginhawa yung under niya. Ayan, so stay tuned. At ito naman yung pang cleaning namin sa electrical. Ayan, so electronic cleaner. At saka itong isa ay ano, ito yung ginamit ko pang linis ng ano, throttle body. Ayan, so dalawang klase yung ginamit nating cleaner. Ayan, so kinakabit pa yung mga apat na injector. Ayan, so stay tuned. A few moments later. So pagkatapos ng apat na injector na ikabit ay ang isusunod natin ay yung mga valve cover at saka yung intake na hinahanda natin. Nalinisan na ito lahat. So yan ang mga susunod na ikakabit doon para magpaandar na tayo mamaya at magkalaman na. So antay-antayan natin yung pag-andar mga kaibi at nang malaman natin at makasyan nyo. Ayan, so malinis na ating mga pyesa mga kaibi. Nilinisan na itong yung intake manifold kasi sobrang dumi. Saka itong valve cover ay malinis na rin.
Ito na yung bagong EGR, brand new. Ito na rin yung throttle body. Ayan, so okay na yan. Tsaka kinalibrate yung 4 na injector. So kami rin ang nag-calibrate nito. So kinakabit pa ni Kaibing Maki. Thousand years later. Ayan, so dumating nating pisa. Ayan. So ito na yung bagong relief valve. Ayan. So ikabit na natin. So ito na rin yung suction valve na assembly. Bago. Dinso brand. Ayan So ipapalit natin. Ayan, so stay tuned. Ayan. So start tayo. Kung may check engine pa ba. Ayan, so wala nang check engine. Ayan, so maganda na yung under nya. One click na. At maging maayos na yung kwan. Hindi na siya nanginginig at wala nang ginawa yung under. Ayos, good job na, good job.